Oh, here. I need to do something. I need how to spray. Nakasway mo anang kanang gamay pamupa niya. Patulgon mo sa inyong mama nga dayon. Tug mo sa inyong mama niya dili yung mama niyo sa pakatulgon. So na akong mama manay siya matulog ko magnap ko udto. Bato na ako patulgon ako akong mama magnini rin ko kawas madayon kat-katin ko sa kahoy. Magduwa din ni kay mga katay na sa kahoy. Pagmata sa akong mama ang nitabo. Oh, my I don't like electric fan because electric fan always touching my skin and it's too loud. Mama. Mana din ako mama. Pagmata sa akong mama, mana din ako mama. Lasel! Diin kagikan. Para sa ngayon makagalusion, dyan yung akong kilid. Sakit kaayo. Kasi mo itong na niya. Muna karon. Pasalamat kung ako mama masikusi na ako. Kay nagpugi ko nagtrabaho ko. Ano yung mo niya akong trabaho ron? Sige ko tapo ano yung mga limpyo. My ears are so itchy. Move my hair. My hair is tickle my ears. Nakasuot mo na ang inyong buhok. Sig sabot-sabot sa inyong ears. Nagkilo kaayo. Ano yung akong buhok? Ako may hair. Mga tusok-tusok sa akong buhok. At akong ears. Ano siya? Ako na yung buhaton. Ako na yung buhaton. Mag-arrange ko ani. Here. Come and join me to clean. Sometimes I cannot see English. Sometimes I see English. Sometimes I talk Tagalog. Sometimes I talk Bisaya. Now this one.
Kinsay nag-hire din na og pa-cleaning. I'll be available. Here, I need to arrange this. I need to pour it. There. So dirty, this one. This one, the scratch paper, I used to the dog waste. The one the dog. It's the dog making poop. So I'll use this one to get the dog scoops. Here. Done. What's this? Hello, Paulo. Hi, Paulo. How are you? Okay guys, thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye bye, love you.